Magandang araw po mga idol. Meron na naman tayo ngayong bagong bisita, Honda City, mga 98 model. Ang issue nito hindi na umaandar, medyo hindi na asikaso ng may-ari, customer natin. Yun na natingga sa garahe. Let's find out, hanapin natin kung bakit ayaw na siya umandar. Ang sabi naman ng mayari na ang igarahe niya ay maandar, ngayon ayaw na. Kaya ito siya mga idol. Ayan po siya. Medyo stuck siya ngayon. Ito yung papandarin natin. May katagalan sa garahe, hindi mapapandar. Isa-isay natin kung ano ba nangyari sa kanya.